Marami man pagsubok ang dumating sa buhay, pero hindi ka sumuko para sa ikabubuti ng pamilya at ng mga anak mo. Dahil dyan sa tiis at tiyaga mo, hanggang ngayon kompleto pa rin tayong pamilya. Lalong-lalo na, kaming magkakapatid ay pinalaki mo ng maayos. Mahal na mahal ka namin, Ma. Kahit hindi man tayo magkakasama ngayon, darating ang araw na mangyayari yan, basta't lagi kayo ni Papa na mag-iingat. Mahal. Isang bonggang tanghali sa inyong lahat, mga ka-JFS. I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. At ikaw ba'y naghahanap ng isang bonggang sorpresa para sa inyong mga minamahal na kahit ikaw malayo, mapaparamdam mo sa kanila ang inyong pagmamahal. Andito ang JFS Petals and Services upang iandog yan lahat sa inyo mapa-wedding anniversary, birthday, proposal at kung ano pa mang okasyon. So ngayong araw naman ay pupunta tayo sa Magais del Gallego upang sorpresahin ang isang bonggang nanay na bibigyan natin ng swak at sulit na packages mula sa JFS team. So tara na't kilalanin na natin kung ano ang mga regalo at mga pagkain na ibibigay natin sa ating maswerteng nanay mamaya. Meron tayo dito syempre ang ating bubble balloon ni Happy 59th birthday Mama and we love you. Meron tayong 4 bucket of Chicken Joy from Jollibee. Meron tayong Overload Trio Greenwich Pizza from Greenwich. Greenwich nga. Meron din tayo ditong Red Ribbon Cake. At syempre meron din tayo ditong Carlo Rossi Red Wine. At ang bagong pakulo naman para sa ating greeting or message card. Meron tayong pa-frame naman dyan. At syempre kung makikita nyo, meron tayong 2 bouquet na bonggang-bongga na money bouquet and fresh flower bouquet na ito ay 5,000 pesos at syempre ito ay 5,000 pesos din. So talagang bonggang-bongga at makakatanggap si Mami ng ating packages. At kung makikita nyo sa likod, meron pa tayong patarpaulin. So ano bang inaantay nyo? Inquire na sa JFS team. And syempre for our social media accounts, for Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. We don't just create but we captivate. Tara na't samahan nyo na kaming bumiyahe all the way from Del Gallego, Camarines Sur. Hello guys! So after a long drive, andito na tayo sa Magais del Gallego. So tara na't samahan niyo ako sa sorpresahin ng ating Wonder Mom ngayong araw. Nasa Riles tayo, Riles. Saan na lang tayo napupunta guys? Hindi badang. Bongga. So, i-prank natin si Mami na may dumating ng mga halaman at lupa na pataba. Para sa ano?
West pa ba yan? Ayun. West pa ba yun? Yoli. Tanda mo na. Yula? Makapating board. Parang hindi naman. Layo. Tao po. Ay, alam po ma'am, good afternoon po. Andito po si Ma'am Yula sa Torino po. Ay, hello po ma'am, kami po pala sa JFS po. Bali po may dineliver po kasi sa aming halaman, tsaka po mga pataba po sa lupa. Sa inyo po nakapangalan ma'am, tas kay sir. Opo, pataba po sa lupa. Sa inyo po nakapangalan. Bali, cash on delivery po siya. Si Ma'am Jessa po ang nag-order. Pero po sabi ni Ma'am Jessa, sa inyo ko na lang daw po sisingilin yung bayad. Bali po, worth 7,750 po yung lahat. Opo. Kailan daw po? Ngayon po, kasi na-deliver na po namin. Kailangan lang po namin ng patunay, kaya po may video kami talaga. All the time po na nag-deliver kami. Isa kanina. Sabi ng tawagan mo si Bisa. Pero po, pwede po, tingnan niyo po muna para po mas clarify namin. Nasaro yung mga laman. Nandun po sa, ano po, sa van namin. Bali po sa court na lang po kami nag-park kasi release po yung hindi po namin naman. Tara po, mami. Daddy, sama ka po muna, daddy. Tinatawagan na po ni ate si ate Jessa. Tara po, daddy. Kumusta po, mami? Okay lang. Ay, ganda-ganda ni mami. Mami, lahi po ba kayong hapon at singkat ang mata niyo? Alam mo. Para wala Medyo nakita. nakakapagod. Pero kaya, masaya. Masaya yung lakad natin, mami. Masaya pa sa masaya, no? Katinit tayo. Then, mami, parang off atin yung cellphone natin dyan. Ay, dito ka, mami. Dito, mami. Halika dito, mami. Ayan, mami. So, andito po yung item ng mga halaman tsaka pataba na pinano ni Ma'am Jessa. Pero po gusto ko po kayo na lang po makakita para ma-sure nyo kung para sa inyo po talaga. Okay, mami. Dito, mami, i-press nyo na lang po to. Ito po, mami. Oh. Sige po, hawakan nyo dito, mami. Press nyo po to. Baka maipit po kayo, mami. Sige po, buksan nyo po, mami. Hello, Mami Yula! Hello po, ma'am. Good afternoon. Hello si Mami. Hello po, Mami. Good afternoon po. Ayan, Mami. Sige po. Kumusta? Kumusta po? Ayan, halika dito, Mami. Happy birthday po, Mami Yula. Dito ka, Mami. Tabi ka sa akin. Hello po, Mami. Hindi po kami nagtitinda ng halaman o nung po anong amaan. Kami po ang JFS Metals and Services at nabalitaan po namin na birthday nyo nga ngayon at kami po ang maghahatid ng regalo para sa inyo. At nakikita mo ba yan, Maming, regalo sa likuran mo? Wow! Meron kang red ribbon cake, may 4 bucket of chicken joy, may bubble balloon, at syempre, Mami, ito yung gusto kong tanggapin mo kasi ito yung pinakabongga eh. Tingnan natin to, wait lang. Ayan, wait lang. Ayan, Mami! Tanggapin mo tong money bouquet na nagkakahalaga ng 5,000 pesos at may fresh flower bouquet para po yan sa inyo. At syempre, Mami, kayo ang reyna ngayong araw kaya kayo naka-pink, di ba? So, kayo po ang magsusuot nitong lucky sash namin na happy birthday! Ayan, Mami! Kumusta? Okay lang. Kumusta, Mami? Okay lang. Ayun. Thank you. Naiiyak si Mommy. Salamat, Bisa. Salamat. Oh, Mami! So, hindi pa po dyan. Meron kayo, Mami, pang nakikita nyo ba yung isa pa doon? Meron ba kayong bali dalawang fresh flower bouquet na may money bouquet na nagkakahalaga rin ng 5,000 pesos? A total of 10,000 pesos para sa inyo yan, Mami! Wow! Ayan, Mami. Eto. At syempre, Mami. Mami, syempre nga ikaw ang reyna.
meron kang plaque of appreciation. Wow, plaque of appreciation. Mami, para din po sa inyo tong mahiwagang card namin na naglalaman ng mensahe mula sa nagpadala ng regalo at sorpresa na to na si Ma'am Jessa. Ayan, Mami, gusto ko pong basahin to para sa inyo. Kamusta, Mami? Pero bago yan, kamusta? Buti naman. Oh, naiiyak si Mami. Magpapatagkawayan ka lang. Masaya. Magpapatagkawayan ka pa ba? Hindi na. Magpapatagkawayan ka pa ba o dito ka na lang? Dito na lang. Dito na lang? Kasi, Mami, Mas maganda dito eh. ay, mas maganda dito. Gusto mo, Mami, isama mo na tong sasakyan. Ikaw na lang po bahala maghulog buwan-buwan. Ayan, Mami. Bago ko po ito ibigay sa inyong frame na to, gusto kong basahin tong message na ipinabibigay ni Ma'am Jessa para sa inyo. So, babasahin ko po to para ma-feel nyo ang presensya ni Ma'am Jessa kahit malayo siya. Nasaan po ba si Ma'am Jessa? Nasa Japan. So, ito, Mami, yung message niya para sa inyo. Dear Mama, happy 59th birthday. I hope you are happy today because it's your birthday. Even though we are not there from your birthday celebration, I wish that your life will always be good with Papa. Ma, maraming salamat sa lahat ng pagtitiis, pagtsatsaga sa amin, lalo na sa inyo ni Papa. Marami man pagsubok ang dumating sa buhay, pero hindi ka sumuko para sa ikabubuti ng pamilya at ng mga anak mo. Dahil dyan sa tiis at tiyaga mo, hanggang ngayon kompleto pa rin tayong pamilya. Lalong-lalo na, kaming magkakapatid ay pinalaki mo ng maayos. Mahal na mahal ka namin, Ma. Kahit hindi man tayo magkakasama ngayon, darating ang araw na mangyayari yan, basta't lagi kayo ni Papa na mag-iingat. Mahal na mahal ko kayo, masaya ako na masaya din kayo. Again, happy birthday. Ingat kayo lagi dyan at lalo na ngayong pandemic. Ingat tayong lahat sa virus. You're the best, Mama. And we love you. Ang iyong nagmamahal na anak na si Jessa. Ayun, Ma'am. So, wala kang 10,000 pesos na may pagkain ka pa, di ba? May bubble balloon. At syempre, Mami, nakikita mo ba yung babae sa tarpaulin? Syempre, ikaw yan! Pero bago yan, Mami, meron din akong gustong ipapanood na video message na pinabibigay ng iyong buong pamilya para daw to sa'yo. Kasi since wala sila, panoorin mo na lang daw tong video message na to. Ayan. So, ito yung video message natin. Happy birthday, Ma! Enjoy your birthday! Kumusta na po kayo dyan? Mag-iingat po kayo, lalo na kayo ni Papa. Sorry, Doc. I miss you and I love you! God bless! And always strong! Kita-kits sa sunod na taon! Yeah! Bye! Salamat. Meron pa po yan, Mami. Nagiyak si Ate Lai. Ay, ako na lang, Mami. Sige po, Mami. Oh. Panoorin niyo po muna yung video. Hi! Happy birthday, Mama! More birthdays to come. Take care always. I miss you, Mama. Love you. Ayun, Ma. Happy birthday. Enjoy your day. Sana masaya ka kahit wala kami. I love you. Hi, Ma! Happy
happy birthday. Pakalakas ka pa. Long life. Nangis ka na namin. Mag-ingat kayo palagi dyan. Love you. Happy birthday. Love you. Nagkakain ko sa lahat. Nangyayon ka namin. Nangyayon ka palagi. Kasama ka na naging masyado. Talagang hindi masyado. Sabi ka mo, wala kayong marahal sa amin. Lugawi kami. Sabi mo, dapat ngayon po yung pagkakasal namin. Yun lang, malaman ka namin. God bless. I love you. Mama, happy birthday! Happy birthday! 59 ka na! Sa isang taon, lulubin, punta kami dyan, pag 60 ka na, Mama. Salamat po sa lahat. Mahal na mahal ka namin, Lola. Love you, Ma. Happy birthday, Ma. Love you. Happy birthday, Lola. Mahal kita. Mahal kita. Lola, mahal kita. Dapat bigyan mo ko kay Lola. Hi, Lola! Happy birthday! Thank you po sa lahat-lahat. We love you po. Sana po maraming pong birthday ang dumating sa'yo. Miss na po namin. Love you! Mula po dito sa Israel, maligayang kaarawan po Tita Yoli. Sana po magkaroon pa po kayo ng maraming birthday at malusog na pangangatawan. Muli po, maligayang kaarawan po. Ayan, Mami. So, ayan yung mga video message mula sa pamilya, sa apo. At sino po yung huling bumati sa inyo? Pamangkin niyo po yun. Ako din. So, ito, Mami, hawakan mo ito baka maiuwi ko to sa Sipokot eh. Charot lang, Mami. So, Mami, kumusta naman po ang feeling niyo ngayong araw? Sobrang saya. Sobrang saya. Ano pong gusto niyo sabihin sa anak niyo na malayo ngayon na nagpadala nitong regalo para sa inyo? Ay, di sa, ano po lagi-lagi, pero masasurprise ako masyado ngayon. Maraming salamat. Dahil ka mag-iingat dyan. Mahal na mahal kita. Kayo lahat. Saka sa mga anak ko lahat. Salamat sa inyo. Kayo ang nagpapalakas ng buhay ko. Salamat sa mga apo ko, pamangkin. Lalo-lalo sa asawa ko. Saan kaya yun? Nasaan kaya yun? Hindi sumunod eh. Si Mami talaga. Ano pa, Mami? Nadisa, ingat ka lagi dyan. Salamat. Ay, bye. Bye. Ayun, nakakaiyak naman si Mami. Mami, more birthdays to come, pero bago yan, bago natin tapusin tong video na to, hindi matatapos ang araw na to na hindi ka mag-blow ng iyong red ribbon cake. So tara na't samahan niyo pa rin kami dito sa labas upang ipablow kay Mami Yoli ang kanyang red ribbon cake. Hello guys! So, andito pa rin tayo sa labas at kasama ko pa rin ang ating Wonder Mom na magpapatagkawayan pero hindi na daw. At may handaan na! So, Mami, ipapablow na namin ang iyong napakagandang candle. Pero bago yan, kakantahan muna natin si Mami ng happy birthday. 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Mommy, make a wish and blow your candle. Okay lang, Mami, kahit hindi nyo na po sabihin or sabihin, i-share nyo sa amin. Ako wish ko ay sana yung mga anak ko ay manatiling mabait at lagi mabait at puro parang idahan. Okay lang, Mami. Oh, sige, Mami, blow. Sige, Mami. I-blow mo na, Mami, yung candle mo. Yay! Again, Mommy Yoli, happy birthday. So, next year, senior citizen ka na. Kumusta, Mami, mag-senior ka na? Mukha ka pa rin pong 58. Oh, di ba? 58 sa isang taon. Malaking bagay yun, di ba?
So, Mami, kamusta ang feeling talaga ngayon? Sobrang saya! Pakita mo nga, Mami, yung smile mo, Mami! Pakita mo yung smile! Ako sa salamat! Mami, any last message and gusto niyong pasalamatan sa mga anak niyo na nandito, Apo? Ano pa pong gusto niyo sabihin? Ay, salamat sa inyong lahat. Sa magulang ko sana. Salamat din. Wala din. Sayang wala si Daddy. Interviewin ko sana si Daddy. Ay, nasaan po? Papa! Uy! Pa! Uy! Pa! Uy! Si Papa, syempre interview natin si Daddy. Bago tayo magtapos. Sige na, harap ako kasi Papa. Ayan po. Daddy, Diyan ka na magtagay. Nakakaintindi po ba si Daddy ng Tagalog? Or ay Bicol? Tagalog. Tagalog siya. Daddy, yeah. Tagalog pala si Daddy. Daddy, halika dito, Daddy. Daddy, halika dito, Daddy. May itatanong lang sa iyo. Sige, Daddy. Daddy, halika dito, Daddy. So, since etong nag-aalala pati si Daddy, tawagan mo nga si Jess, ha? Mga online. So, Daddy, ano naman ang gusto mo sabihin para sa iyong pinakamamahal na Diyosawa? Daddy, sa kanya ka tumingin. Para magluluha ka. Ano, Daddy, anong gusto mo sabihin kay Mami? Ang babang daw. Hindi ako tingin. Si Daddy, tinatawanan si Mami. Isang happy birthday wish na lang para kay Mami. Wala siyang masabi. Happy birthday. Okay na yun. Sige. Okay na yun. Happy birthday. Si Daddy parang hindi ko alam kung nakaano to. Daddy, ano ka dito, Daddy? Okay na dyan na lang. Daddy, isang kiss na lang para kay Mami. Kiss na lang. Grabe naman si Daddy. Dito na lang, Daddy, sa cheeks. Dito lang, Daddy. O, dito lang. Wow! Again, we are the JFS Metals and Services. We don't just create but we cultivate. Isang nanay na naman ang nasurpresa natin at pagbigyan ng saya. Mami, more birthdays to come and God bless. Like, share, and subscribe. Magbabay ka naman, Mami. Bye! We dance.